Nagaganahan ka ba? Uy, hapit na naman huli pa. Ngayong alas 8 ng gabi, oras sa Pilipinas. Based on ano rin ang landscape, cognizant of the various platforms. Simula sa Lunes, Kapuso, Mandaka, marami tayong mag-uusapan. Nelson Canlas updated sa showbiz happenings. At abangan
Lima pilang kwan ikog. Ikaw, may plan dito na ba? Pero sa pagdalasa, dahil sa nakapagod ang pinaka-mapupunguhan ay mga mayroon mismo ng paaralan. Ang ugat ng panalaksak, pero Ta. Sa mismong eskwelahan sa Quezon City, binawian ng buhay dahil sa saksak sa dibdib ang isang 13 anyos na estudyante. Ang nagawa nito, 15 anyos na kapag grade 7 student sa paaralan. Alas 5:45 ng umaga kanina, nang hanapin ng salarin ng biktima sa kanyang mga kaklase sa kanilang classroom. Paglabas ng biktima, walang kaabog-abog na binulot ng suspect ang dalang kutsilyo at isinaksak sa dibdib ng biktima. Natumba ang biktima at nawala ng malay. Dead on arrival siya sa ospital. Ang motibo, base sa inisyal na investigasyon, galit sa suspect dahil sa sumbong ng kanyang girlfriend ang patalim sa eskwelahan.